Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Suling nga napauluan, ti balo, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta nalidayak ket nalidayak latta. Tanyaket namin ti balo na kunak tinakam kumano. Adaanak met ngamin, adaanak met iti talungan nat ngem adamin met amin yung pamilyada. Awam met ti mayat nga agbati kanyak mano. Tadadya inaudi babae ni Margaret sa met ipalubos di manugang ko. Nga dito'y dangag na ed. Gabutad lamot sa di Manila ti trabaho na kanadan bukod da nga balay sa di. So nga manipod, idi imay na inasawan kanadadan di Manila agmay may sakon. Ay, kasto'y tinigat ti balo na kunak tinakam ko. No, apimat ngamin, nga nasapa nga pimusay di asawa, manong. Karadarador lang ti college ti inauna nga ni June, idi maaksidente so nakat natay. So nga siya kon tinangituloy nang pabasa, kadagiti duwapay nga anak ko, babae met iti panagtrabaho ta mga obisinak ini. Sagbay nga nagkasar manong nemi da Margaret ken ti malukang ko nagretiro akon iti trabaho. Nasapa ka nagretiro mano. Kumaket saan kumapay tapno di kastagat at ako malat ta trabaho. Nagmaymaysak nga ro dito'y balay manong nemi no makariing akon ti agsapa mapanag iti siyar at templak iti kape agkapeak, ano adan to rete pandisal, pop pop pop, kurang agad rumwara pansal, kumatakman. Muna na tamot tigat katayin ko. Iti hardin manong nemi, iti swing, dituyak ng kape ng mga niti pandisal. Iti lumabas agit. Makiasawa ka man yung balo, tapos takadwam. Mga alakal problema. Sa bagay manong dato'y langak. Kaslaong pa'y taon ko anong naming 66. What? Kaslaong pa'y taon ko nga 66. Baga dagid diya nga 36. Wala sa angit 46. Alam, mabalim mo siguro, 46, okay, mamati at. No, lang ati pagsasalitaan. Ngam ti edad, 66 years old ako. Makakapayak ton, manong nami, raping gunton, ti agsibog, agkait, iti hardin, kalbasan na, agkay-kayak iti aglawlaw, ti balay, sakto sumbrek, mangluto ak metten ti pamigat ko, manong nemi, at kirogak, na iso ti masaang adakaliban ko, sak metten mang prito iti, mabaling ko prituen, datoy, prito ak iti, na marinate, manong nemi nga, karne ti baboy. Masapol ko matidigo, mapanag iti likod, manong nemi, manghalaktot ka barunggay, sa rangaw ti kamutig, kalpasan na napay, saluyot. Isunto ti abrawat nga sagpawak to iti kubo nga kuros. Mapanag no katsyandahan, ket mapanag iti yan ti paglakon ti dry feeds ket at kuros, damang tuyo, at dapay palag nga pusit, nagiti ti paborito. Sakto metten mabigat, pakanag tumetten ti pusa. Hanagay magmemesa, tada pusa. Aso nga nakapupok mano. Damat dog food. Diya pusa kita kahit na tinabraw. Buwan. Naroon na kita damat tinunong ka karne. Di iso ipasida. Ngam diya aso kit puro dog food mano. Pinagtumatan na agdigos, iti banyo, siyempre sa agtumatan. Irapin itaglaba. Dito nung makalaba ako, nag-salapayak, awanin ti obrak. Cellphone cellphone. Ada nag-friend request, manong name. Kinitak iti profile na. Paadagsamot nga balo na ito eh. Nakunak tinakam ko. In-accept ko. Hindi ma-accept ko manong name. Nag-video ko naman ito. Loko na ito eh. Rinisip kong saan kong inyon ti camera. Guwapo, manong. Hello. Hi. Mabali mo alok tanda. Kamera? Tsak mat kaya. Di ka matpayaman mo. Siyak ni Roland.
Baglagid din tayo naksab mga dagos. At ang amin, nangimbaga ken ka nga, at ang amin nangimbaga kanyak, nangirekomendar ken ka, nga ag-friend request tapno agayam tayo di Facebook. Tapno makapag-video call ta. Tanya tirandam. Bagada kami nga balokan. Balo akmaten. Awan tarantak makirelasyon. Awan tarantak makirelasyon. Makigayem. No gayem lang, okay lang. Sungarod gayem. Alan. Paki-open mo ta kamera. Kahit ka makita. In-open ko man. O anay ita karotin. Pudnungahin ko na. You're so beautiful. Soling. Mano anak mo? Alo. Dami na asawa dan. Nabit pa yung nag-asawa ti Bunso. So nga siksikaditan. Siksikaditan. Siyak lang ito. Siyak may talo. Nabit pa yung nag-asawa ti Naudi. Iso nga siyak may ten dito. Tultulatin na lang. Hanggang tultulatin. Mga tong, dati putput nung atawan. 66. Wow. Nilagay pa nagpadpadata na niya. Ore mat siya. 60 nga senior citizen ak. Nagretiro ako, nagpensyonak. At pagpalpal inatak di talikod. Agmulat inating, agmulat papaya. Dumulak papaya. Mulat di fruit trees. Itangarot sa mo. Sino makasasikaso ta hardin nyo? Siyak. Ano lang napintas na hardin. Ada dagi di nga mula nga tarong nga da okra kada kamati sili ada talaso na. Imbes nga agmulak iti sabong laeng ti pakairanudan, agsabong madig iti mulak ditoy. Di kasla masetas latan nga mapakinamangan. Tagadoy ka madlang? Sa bali lang ang barangay. Mawaling ka din kung may kanto pa siya rin? No. Saan ang kagawawat di ang mangpasyaran niya? Itirabi di kagawat. Ngayon ti aldaw nga. Ora ti aldaw, ora niya nga oras. Hindi mo ka di kayat nga. Agayat manin. Ano nga nasken pa'y? Dahil tirikat na kami Doon kung matanda pala di asawak, di ore pinanawan na kami di kita anak ko, anak mi, ada ka mga dua. Awan ti... Isod ka po na nagsapulak nga rin ti kaduak Mabaling ka din ang pasyaran ka. Saan nagpastrik urit-uraan niya man nga oras. Awang mabaling ko, hindi nga mo kayan. Sige nga rin. Okay. Mawag ak tumanin. Manong nemi awan at talaga tirantak. Padak nga balo. Balo ak lang arutin. Mangalak pa iti sa bali nga balo. Nung kasawak mo't lang ha, kadati saan nga balo. Masapol nga baro. Sino ko mga ron? At nagdur-doorbell manong nemi. Napanag iti gate. Sino ito ha? Ni Roland. Talagang himpay ka ha? Di ka iluklukatan. Please. Adated ko keng ka. Anit ko maitad mo? Flowers? Atot sabsabong ko dito Diyak kasapulan di flowers. Chocolate? Atot chocolate ko. Papawid di anak ko adi di abroad. Kadkaduam. Diyak kasapulan ti kadwa. Adaman di asukin di pusak. Naulpit kami, suling. Saan nga kinulpit? At akalintigak nga kid-kid. Ibag lang harot king ka nga di kakayat. Apa na baga kadigin kanta I love you?
Uri sa mo, pinay bagkakanyak ti I love you, amok latan ti randam. Sayang ti pintas mo. Umay ko mga sayang. Hangan sa pinagpustiso. Hapay. Nalagda pala ng ngipin ko. Ket si kapisto si kan. Haan. Pagpada ta. Nalagda mo ti ngipin ko. Still kicking. Pagkunam. Okay. Adaman ito nga pangaramatak. Di kita GRO. Natural. Masapol ko eh. Okay. Isun at ang asawaan ti GRO. Pag ikatamin di diskuan na yan na. Nightclub. Samo iyabi din. Abisyak ko mo. Napiminas mo lang no, bubing. Naimimas mo na't ubing. Ore bakit? Naimas maglata. Punganaw kan. Ken sa mo itong ululitan tumay. Kabuta talaga nga saan ka, Pastor Ken. Nanong nemi pimanawen kat siyempre kakmatan. Malagip ko manong nemi nas kang gayam nga makig-grocery. Nagrubatak manong nemi kalpasan na inlukat kuntigi, trumwarak, kalpasan na inrekap kumatlaeng. Iti pa nagbueltak manong nemi nakigtutak. Dagay lalaki iti sangok. Uy! Ay! Sika? Hanap pa nagawid. Ada pa panam? Naggrocery ya. Mekan, ato ko check. Tapat siyem ka din nga sumurta ken ka. Nga makilugan na ken ka. Please. Please, Soling. Di ka mga paida muna yun. Awan ta ka sa randa. Kahit ko alati maki-close. Sige. Makilugan na. Inlukat na tiri daw ti kotse, naglugan nak manong nemi, naglugan, pinandar na. Pawanam? Timol, diyan ang grocery. Pangaldawam, magawit ang madlang ah. Mabaling ka din nga, awisan ka, isalans. Talaga nga, makulit ka niya. Talaga nga saan ka sardingan. Sige. Sige man lain ng kunak. Narikat mo't manong naiminong paida matunay. Naglans kami nga rod manong naimi kat naragsak ka sa salita ta mapagkatawan. Aganggang di malpas kami nga mangan. Nag-excusak mapanak iti CR. Jack, ninamnama manong naimi nga surutan na hindi ta makalingad at nalingad. Inarakom lang natin. Sana inakkandig ni bibig ko. Itong pahig ko manong naimi niya. Saan ko man ganituloy? Nakalukluko ka talaga. Ulitak ta. Saan? Lando, surulan. No. Kasla bibig di may isang teenager. Nakimas? Ana, nagkangarag-CR. Nagmanagpatag-CR. Kinuna naman ang name kat tinurong kong CR di kini babae. Iti rumwara kapag isumot nga rumwara. Abom, kinasaritak. Tiyan niya. Ito yung isbuak. Kasasaritak. Kahit tagtungtong kaya nakakano. Bastos ka. Bastos. Kasi ano nga di agtong patong ang nga ta. Ang ngarad na agtungtong pa ilain. Talaga ka din na seryoso ka? Ayun. Tulad kanto kay Jabalayo. Kalpasan nga makapag-grocery ka. Then, kinuna naman nung name it, inakbayon, nakbatin. Uy, ikor ka. Nakalalisto ka na ulit.
Amom kadingan talaga nga Jack, kaya't kumangan riniing mo tiriknak. Nagbara iti bibig mo. Naggroserya kami manunemi kalpasan na intulnugnak dito'y balay kunak kumangem. Simrek mo. Api sumrek ka. Gawin kan. Tinakadi patanunan. Kailangan ko mandobra dita. Kata, sasalita ta. Di mo kandikan sa bulan di ka sasalita. Naruama ko ngagmay mesa. Dakitin. Kinuna naman ng nemi kiti nakbayan nakman kimite pa hindi kiti karubak man. Niya. Tiyada kami ito na manong nemi. In diretso na the grocery ay ito iya kusina. At dan sa harak mo. Apoy minum ka? Gusto ng oras? Di mo kaya? Anak ko mininom, tirabi, iti aldaw. Di orayan tangar ang grabi sa tanto minom. Saan ka kang gawin? Gawin takto intong biyag. Di mo kati kaya kaduwain ka? Kinulpay na kita si nakruit. Huy! Api si nakruit na! Sa dito tayo silat. Napagyanan ta. Roland, no. Alam mo, maamon di kita anak ko dito, ang mga lanjot ko na hadakan. Maragsakan data. Hanggang ngagbay mesa. Ada ako nga mangi kasarken ka. Iti kinalaing na manunemi. Sana kung nga nakapagkit-kit. Agsipot ta talaga nga mailiwak met mano. Why, nabayagin. Manulat tawin ko, iti matay ti asaw. Apag-graduar di na una. Kat mano nga tawin. Almost 2 decades manong nemi. Duwa nga dekada manong nemi. Nga naapradan tiyag kuweba. Nga miti day di agundaway manong nemi. Iti panang digos ni Roland kanyak kadag iti agkakabarang agkek na iti na dumadumapas at tibagi. Di pa magik manong nemi nakapimpintas, nakakinkinis ti kutis ko. Nabanluak manong nemi. Nanguro na lang aruden, iti mangan suna manong, Jack may ladawan manong nemi ti imnas, iti nalaos nga panakaili. Kaging ka manong nemi ngin Vietnam. Apo, takdakkel nga di asawa ko. Anong nemi? No da ito man at talaga tinaikari, iti may kaduagon daway nga gayata. Nga may kaduagon daway nga madaanak iti sa asawa. Dito siguro manunemi iti nakaplano iti biyak ko. Tapno sana kang may mesa, dinteng ni Roland iti biyak ko. Tapno di kasta, ket tuloy, ama ituloy ko iti ragsak. Ni magdansamat manong nemi nakakita kada kami nga karuba mi da talaga nga makaamoy ti contact number ti may sa kadagiti anak ko. Manong nemi pag-amom ta nag-ring ti cellphone ko. Sa mo tayo kaskaso tuloy agor ka. Tamo sinutungog tawag. Hala, ti inoon ng anak ko. Hello, June. Mama. No kano pa nagpakit kayo? Kasla kay aramid teenager? Ano tikin mo sawan? Sino kaduay dito ulit ti balay? Sino ti diyan nakita dang nangitulog ken ka? Kalpasan na inakbayan na kang simrag dito ulit. Anak, kanan madamang obrayo? Anak, may saak nga balo. Balo met ni Roland. Kahit yung asawan. Nakasarak kayo, kasukat na di papa. Anak, pinanawandak ng bemesa. Kasapulak di katuwa. Sadda ka mapawilan. Ang mga matnulat nga, lalaki kita, kwartalalan, ti masapul na kata kayo. Hangat amin. Nagpatpada kami ng balo. Nagpatpada kami ng retirado. Agkatayab kami.
Kinanda pa yun napasama ka na kami. Ito dahil itong inaramid yung mga. Kagurad ka. Laksidad ka nga ina. Awan titakas tinapasamak. Anong awan? Okay. Kaputasan kang pa nga nagkasar. Hindi, plano mo yung kasar mo ito, may imbitaran ka ito. Hanggang tungo umay. Awan ti amok nga basol ko anak ko. Awan ti amok kapanggurahan niya kanya. Nota ko mapila si bibiyag ti amayo, sa nagaramid, iso. Ngayon magabot tagpagpata kami abalo kini Roland. Iso nga awan ti makaipawil ka na kami. Sige, kahit makadisturbo ka. Cancel kung titawag, kinindap ko pa yung di cellphone ko manong name. Pasensya ka na. Kagura na kalagitan anak mo kapuan niya. Hawan ti pagdalagan Roland. Desisyon ko na ito. Handa maitagdiragsak ko. Kitang tiramid na kit pinanawan na. Ako malapulos na makaiturod nga. Mang supring ka na kita asawa na at nagtalinad na kuman ito. Sudat awan ng utang ang impaganakin. Kinasto sa kida. Nagserbiak ka na kwada. Iman natin sumapak da. Bay, oy, awan aiken, oy. Basta pinanawan da klatan. Ita nga makita da nga pakaragsakat. Palitan na. No. Kaputan na alpasin. Ikasar ka. Tap na otim ako na dikitan na po. Yung sanda ka nung umay. Kidori umay daman nung saan basta kasartang. Tap no saan naman ko nga dakas. Karamidan ta pa nagkanaig. Okay ba? Oh, okay. Numanen umay ni Roland mula saan kat mapanak mat ijabalay na tap na rikas tagat isublat mo at sadya. Manong nemi Wes, tinangkasar ka na kami. Why? Saan nga nasken pa? Manong nemi? Ti ado nga witness o sponsor. Basta tinasken kat ada makuna nakasuratan nga nagkalay sa kami. Talaga manong nemi nga ginuradak dagiti anak ko agsipud ta inimbitarak met idangim sandangim imay imblaktak pa yan manong paunay met dagiti nga anak kaslahan da nga edukada uno edukado at dagiti kundaw manong nemi nagluwaan namang panunod at damat ni Roland manong nemi ang mga ayaw kanya. Timay sa ngaldaw, manong nemi, imay nagbakasyon dito'y timay sa kadigitan na. Agraman ti pamilya na manong, kandigitan na. Imbagpaykan ka, taumay na kasarungkaran digitan na mo. Imsyak. Handang padpaday. Ngayon maamiritan tumadlang ti amin. Madetad ka po na manong nemi, nagpapausak, ngayon bilang apo ko, dagiti apo ko ni Roland. Lola magtawag na kanya. Manong nemi. Imay da, nagsusublat ka ng bisita, kada kami, dagiti talo, nga anak agraman ti pamilyada, dagiti anak ni Roland ba. Tidak man lamalagay, masarong karambot dagiti anak ko. Kit padasan dati mapan sumarong kar katakwada. Baka saan na taapas na rin. Inuulpit na matlauna yan. Ano saan na kataapas na rin? Padasan na. Pinadas mi mano. Kadag paiso. Ano't masapulyo. Kuna tinaunang anak ko. Umay kami sumarong karanan. Tamaylaw kakmat kadag iti apukok kan ka. I'm sorry. Ngayon saan na kayo mabaling ng pasangbayan. Nagkapukang balat adayo, tinakang pasangbayan. Nagulpit ka mata. Adomit dito ti mabalin nyo pag-check-inan. Kan mabalin nyo pati agawin o nagsublin. Kastamat manan tinapasamak iti may kadwa ken inaudi mano. Gabo ta nagtutulog dagayam nga kakabsa. Gabo iti dayto manong nemi
nga namayan kanyak digitan nako nagsakitan. Ingkong kumpainak ni Roland banong name iti ospital kaputi pa nagsakit ko. Iti tamagang kanyak manong name iti doktor no nyamin ti kapuna. Inyo storya. May stress ka. Amang pampanunod ti kasasaad mo. Misis. Madep-depres ka. Kapata siyempre malagip mo. Nga idi kat nagbaling ka na siyahat nga ina. Na itakit inaksida ka. Depression, stress. Kan pampanunod mo siguro. Nga nung kapsot kanton, sinot mga sigaso ka. Katilinak ka matin kita anak mo. Isis, si Kamila at gapunan o api ang sakit ka. Maawatak ti kahit asawan ti doktor manong name. So nga tinaramin ko. Imbaga kanirulan nga iyawid na ko. Hindi ka pinaimbagan. May imbagan to. Saan ako naman depress? Tsakon panunutin, tenyaman dita, nga makasistress ako. Basta ti panunutin, kitsan nakto nga baybayan. Talaga nga saan ka baybayan. Kahit nung siyak man tumuno, jak lamon. No kasapulap tumadlati kita anak mo. Ikarkararag mo sabi ko tamasilawan ti panunod. Hindi makasangpet kam dito'y balay, manunemi agururay gahayam, dikitan na ko. June, Margaret, Shirley, Ma, damag mi nga masakit ka. So, nagtutulog kami nga kapsat kung may nakasarong ka. Ito yung hospital, nga hindi mo ito yung hospital. Irimuan ako. Kimutong kayo? Ano, ang problema anak ko? Lubok magkaktumanin. Yantakan kita, may kayan. Sumulit na dito, nag-inarakop kami kada kita nagkumanong nimi. Kada nagpakpakawan na. Namiris mi mama. Nasa narumbing kang kurahin na ka. Agyaman kam kidi. Tada ni Churulan. Nga mga sikaso kada kayo. Kaslaita, nagsakit kayo kasi kung nakumat bang hospital kada kayo, no, awalisun. Pakawanan na kami, ma. Ito pa nakalipat mi. Awanan yaman na anak ko. Tinaskin, kat imay na kong sinalukaran. Tinaskin, kat maawat yun nga, dan may kadwa nga mayo. Chong, dispensarang mat iti, sabi pa lang gusto kayong kaidi. Ngamitakit, nabarig na kami. Nga talagang ipatpatig mo ni mama. Nagbimbinatag kami. Tirigat ka na, may. Aging ka nga. At sa palang pig sa amin. Sige. Umiyangkap kang dito, hintayin ito bigatin, nagsubli ka. Gapoy iti da ito'y napasamak, manong name alisto, nagsubli, ti dati, nagkiret ko, pigsak. Kaya po nga ta, siya awatin di kiti, anak ko kanya. Naka-schedule ba nung nimi ti every quarter ng sasarong kada kanyak. Nangrulan no kasta nga death anniversary, di papangda, kasta maten ti anniversary mi, kendi birthday ko. Matipon-tipon kam amin. Kasta manong, di kiti anak ni Roland, kadigiti pa nag-birthday na, kenda dumapay okasyon, adamat digiti sibukil nga talo na pamilya no may mang sarungkar kada kami. Manong name ti agdama ag 70 kamton at padpada kinirolan. Hindi pagpindasan na manong name babente saan mga panang baybay ati bagimi among pedan yaman na mariknani. Gapo siguro iti ersisyo panagpalinit mi ti bigat mga sikaso iti hardin ken kastamat ten ti likod ti balay ken iti makun ko ng exercise manong name. Ito nga rod ti pagkasalita nga jak paetyen manong name nga mapadasak
iti agayat iti mamindwa nga maddaan ti may kaduwang asawa. Man na kahit kubat nga iburay, ket sabi ko mataddamat na ibatik nga adal ken pagulidanan kadigiti padak nga nagbuya, more power to your program. To yung radagyaman nga pagayam mo, suling. Thank you, suling. Sanggamat nga balo, ang dati ka abalo.